Ikaw sa large invest. Oh, may sinasabi pala si Ate Oh, Del. si Del, oh, meron. Bakit nga ba mahal kita naman? Please text level up ha with damage. Oh, Ay, with damage. yan. Correct and search ko di courts. Ay, na kayo amin ko na ni Ate Del na. Na kami! Ang Wala, mga Diyos ko, pati yung Paulo. Pamarawan eh! Sabi kasi, ang tapawa ko ng Paulo. Oh, bakit di kichiduwa nga kwa? Bakit di kichiduwa nga Bakit mo na? Ang direktor. Direct na. Kenta kayo amin ko na ni Ate Del na. Ay, ni ate, baby road na amin tayo kano. Naiintindihan mo ba kami? Haan daw. Haan. Lahat daw tayo kakanta. Amin tayo. Sige, mag-sing ng ano. I say, please welcome Miss Rosel Nava. Ay. Loyal na gawin. Ano? Okay. Para kay Ate Del. Yan, mainom din yan. Royal din. Kapag ako ay nagmahal, sana all. Isa lamang at wala nang iba. Iaalay ang buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalaki mo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Patang na luha ko, iniwang saksi. Please welcome Curtis. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di ko napansin ang damdamin mo. Di mo man ako mahal, ikaw pa rin ako. Nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Pagpaliw na baliw ko sa'yo. Hanggang kailan ako matitiis o bakit nga ba? Higher. Mahal kita. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang dami ko. Di mo man ako mahal. Eto ba sa'yo? Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ba iba?
Thank you, friend! Dahil pati ading ko simpet. Paulo. Kaya ni Del. Siname lagayang Del, di makapagsangapulo. Grabe na. Grabe. Naghato ka Ni talaga. Paulo lagayang meti. May kasangapulo ni Paulo. May kasangapulo. Laman? Kaya pa eh? Kaya pa? O 11. Ah, Ay, Diyos ko. Diyos ko. Maglager din. Aha. Eleven! Talaga? Aguray. Ate Del. 11. Ate Del, 11 na yun. 11 kay dya ate. O, di ba? Andidi, buto. Andito. May sapay? Oy. Oh. Ay! Carry niya ba Oy, yan? Plus, plus anli ka na na. Plus anli ka na na. Love yung ating kusimpet ka na na ni Ate Del. Thank you. Plus Ate. Thank you, friend. Yeah, 11. Hindi mo nagsublime lang ni Dikina. Uy, nagsublime. Ang sublime. Bakit ka naman? Oh, thank you so much. Plus anli ko na. Oh, say! Thank you, Ate Del! Ang lagamin. O, pang 12. 11 pa lang. Pwede ka mo din. May ka-12 eh. Ay, Oh. Kanya nga eh. Kaya pa eh. Awan din keyboard din. Kaya ano pa eh. Kaya ba? Natawa ni Del. Kaya. Nagigigil ako dito eh. Ipagtugdakan salita. General, yun lang pala, yung pang 12 tsaka pang 11. 11 and 12. Ay, 10, 11 and 12.